Bakit ayaw ma-rotate? Ha? Ayaw ma-rotate? Di hindi. Sabi mo na. Ate Mian, shouty shouty, Ate Mian. Good morning dyan sa'yo. Uulan ata Ate Mian, magwalis muna ako ng kapaligiran. Niro-rotate ko sana, ayaw. Bakit ayaw Ate Mian? Good morning Ate Mian. Kumusta yung alang-ala natin kagabi? Walis-walis muna si Tres habang hindi pa naulan. Hindi, katatapos pa lang magkape pero magkape Ate Mian at ako ay mahilig sa kape. Paano ba mag-rotate nito Ate Mian? Gusto ko i-rotate para malawak yung dala ng ng cam. Pero ayaw eh. Oh, rotate ba? Ayaw. Bakit ayaw? Hindi horizontal yung pagkakasit set up ko. Agoy. Sorry naman. Oo nga pala, no? Pagkakaset up ko pala, hindi horizontal. Nakatayo pala yarn. Nakatayo pala yarn, Ate Mian. Oo, direct yung nailagay ko kanina, di ba? Meron doon na pinagpipilian. Yung nakatayo, naka-vertical or horizontal. Yan. Mikos-mikos muna ako Ate Mian. Good morning sa iyo dyan. Ayusin ko. Tabingi. Hindi. Hindi ko nakita yung mga alaga ko. Nawawala sila.
Umulan na, umulan na. An, ha? Si drum? Dalagan? Umulan na, umulan na. Naulan na. Masarap magpaulan, Maninelo. May galap shoutout. Magpapaulan si Stress. Moradon!
Sarap maligo sa ulan. Ha? Ano na?
Masarap maligo sa ulan at inian. Ayan o, meron akong alulod. Yan, ang alulod ni Tress. Uy, lagpas. Samantalahin ang ulan habang maulan pa. Mag-ipon tayo ng tubig, ilagay doon sa CR para meron pang buhos-buhos. Kasi wala pa talagang laman yung aming yung aming puso. Kahit umulan na, wala pa ring laman.
Manay nyo! Good morning! Ligo tayo sa ulan! Maligo tayo sa ulan, manay nyo! Maligo tayo sa ulan kasi wala nang laman yung puso ni Sven. Oh, sarap ang ligo. Lahat maligo. Samantalahin habang malakas ang ulan. Ay, ay, ay. At Mian, sarap maligo sa ulan. Manay nyo, kanta tayo mamaya after lunch. Manay nyo, kanta tayo mamaya after lunch. Mag-B2B tayo. Ano ah? Tapos sa irarong baga, nailan mo sa lababo, may kinaga ko dyan na ano, tapos may lokbo lang, magayon dyan magkaki, nakatago lang, nailan sa irarong. Container naman yan, naguman, pagkabit lang sa nata. Tapos duman nila to, duman pagpalisan mo, tapos duman sa nata. Ano ito? Ikaw? Oo. Ang basugan mo, hindi mo magaduman ako. Paglukdo sa nata, pagbaba sa ng tabo, binibigyan. Agoy, nahinto na yung ulan. Bitin. Di pa ako na-satisfied. Mamaya na lang ako magbabanlaw doon sa loob ng bahay. Ano daw? Masaya maligo sa ulan. Uy, ang nipis na damit ko ah. Masarap maligo sa ulan talaga, Ate Mian. Masarap magtampisaw. Lalo na siguro kung mayroong ilog. Ano? Mayroong ilog. Takot lang ako, Ate Mian, kapag nakidlat. Yan, ang kuripas ko niyang papasok ng bahay. Ha? Oo. Oo, nung panahon na. Nung natakpan yung balon dati. Nag-ibo kita kayo Oo, sa tao. dyan sa gitna. Oo. Tapos sarong kayo. Uy, tiplay daw ko kapitagara ko na liptan ah. Kinaganit ko pa sa triangle. Oo. Tulog. Tapos saruan ni bukay. So, dali ko na. Paano? Kaya ito baga talaga yun. Kan panahon na noon, Ate Mia, na parang may bagyo ata noon. Tapos yung iniigiba naming balon, naapawan ng tubig. Ginawa ni Papa ko. Ito na ng saging. Batag talaga. Ito na ng saging, Ate Mia, oh. Upas yung tawag nito sa amin. Nililagay niya yan sa gitna ng ulanan. Tapos, yun.
Diyan kami kumukuha ng inumin. Dati, nung maliliit kami. Masaya ang halamanan at napaliguan. Magbabadlaw na lang ako ng malinis na tubig. Naligo na talaga si Tress. Asan na kayo, Kiki? Yoko! Nahinto na yung ulan. Nahinto na yung ulan. Kunin natin yung tubig.
siguro, nag-iba kay Boy. Bak Pagkaling away ko sa bandi. Igulaw ko man talaga ito. Pero kung nasa ro nakalaog, dawa ito, dahil gabos makalaog. Dahil ito maaari sa ro. Krik, krik! Layas-layas man kaya, mahala sa mo. Krik, krik! Krik, krik, krik! Krik, krik! Krik, krik! Nawala na ang ulan. Naubos na. Naubos na ang ulan. Nawala na. Shouty, shouty. Baka naulog lang ito duman sa may maawon. Kanina pa ako hanap ng Karoon naulog digbi o. Hindi na wala. Kung naandyan, pag tinawag ko, sasagot yun. O, di ba? Nawala na yung ulan. Hindi pa ako nakapagbanlaw. Agoy! Agoy, agoy! Nawala na yung ulan. Saka. Saka. Nawala na yung ulan. Saka. Baka titagyaon lang ito dyan. Iwan ko lalab. Nawala si Krokro at Krikre. Baka kinaon na bang ayam. Habang hinihintay ko ulit yung bumuhos ang ulan. Tapos yung ginagawa ko din. Krikre! Krikre! Nawala sa bayong ipa.
Nadangog ko siya. Nadangog ko siya, Tita Mitch. Nadangog ko. Iyo baga ito sa alaga mo, Tita. Nagsisilik baga tumang. Sa alaga mo, Tita. Nagsisilik baga. Ina daw itong alaga ng itong iba ko. Agila pala nag-ano. Baka natumban kang sigid. Yeah, huwag maingay, huwag magpakita sa live ko. Wala man. Naanak si Kuya. Buhos ng lahat. Da-da-da-da. Huwag nang tigil pa. Hatid mo may bagyo. Huminto na yung ulan, guys. Tapos hindi pa ako nakapagbanlaw, o di ba? Tapusin muna natin yung ating ginagawa dito habang sinisipag paaketch. Habang ako ay sinisipag. Tapusin natin yung ating ginagawang pag-asarol sa mga tanim nating mga roses. Roses. Ay, siguro. Wala, pag-almusal na doon.
bago na ta. Ha? Ako sa wifi dyan. Ikaablo sa agunan. Sa mga ido. Mag-udo sila sa maawot. Hmm. Then 11 din. Katulad dito. Nasama mas yung diretsyo na din ang ordi siya. Dahil na mo din. Oh. Nawala na si Krokro Krikri. O diba, naubos na yung ating mga ano dito. Mga damo. Lahat na ulan ha, huwag lalabas. Hmm? Pigilan ang puso, ikaw pa rin ang tibok nito.
Kape-kape, kape-kape guys. At ako ay napagod na. Nababad na sa ulan si Tres. Ayan, natapos ko na rin yung masukal kahapon. Kahit maliit ang puso, pilit kong turuan. Mana wala ma si Kroko. Si Kroko ba si Krikri? Ha? Sino ko? Kumana kahit ikos? Tapos kita ka berak man. Sana yan lang dyan sa maawot. Pero kunyaan man ito. Kunyaan man ito. Aranin lang. Tapos pag pigapod ko nagasimbag ito. Lalo pag nakailing kibatag nakapot ko, makaskason, magrani. Sayang. Oh, yan. Dahil pwede magalaga talaga. Pakita na kayo kay tita. Paura na ako, May. Nakatipon ako dyan ng tubig. So, natapos ko na sa ano. Natapos ko na rin yung ano din eh. Erok man. Oh, yan. Pagdahog-dahog daw dyan, ma. Saan anda kumalay? Yan, banda. Pero dumang banda, ma. Parang uulan man ah. Good morning, Ate Mian. Sabi ni Manny Nguyen. Nababad na akit sa ulan. Hinihintay ko ulit na umulan. Manny Nguyen. Binarari mo masuuni o. Sorry, May. Tinanong ko rin kinuha ko sa ibong. Inarantugan mo kan bangko. Terus, hindi siya gabuhay na Gusto po ko daw matita sa kuyang style. Sumailing ang beauty ko, man. Uy! Parang uulan na naman ha. Babagsak na naman talaga yung ulan. Ito talaga yung hinihintay. Papasainon ko. Gusto pa si Ren. Pasiring. Yan, okay. Diri masirang magkaan makibaling yung nagrabing luto-luto. Nagrabing nada. Uy, na baling. Uy, ilingan mo na kung unod naman. Adi, pag mauran baga, masirang magkaan. Ano? Aliyo mo sila duha ta mada kula inidigdi. Anaan? Ini duha. Di man yung pwede. Kukurang ko sa mga Diba maning nyo kapag maulan ang panahon,
Masarap kumain ng kamuting kahoy na merong luto-luto, alam mo yun? Yung pinaghalong tinapa, tuyo, niluto sa gata na maraming sili. Tas ayun, habang nagkakape-kape, nanonood ng ulan, nagmumukbang. Tagal ko nang hindi rin nakakain ng kamuting kahoy. Maliliit pa yung kamuting kahoy namin. Kasi nung El Nino, hindi kami nakapagtan ng maayos. Kurang nasa ko.
Pagod na, Ketch. Ma'am Amelia, make love, shout out. Ay. Pagod-paguri na, pagod-pagura na si Tres. Amelito, may love, shout out, Amelito. Akala ko, Ma'am Amelia Villar. Sa Amelito pala. Thank you, Amelito. Tapusin ko lang. Malapit na ako matapos. Yan o, nagpaulan si Tres. Tapos huminto yung ulan. Ayan, tinapos ko. Nagkaburulol na. Tinapos ko yung aking minimikos-mikos dito simula kahapon pa. Tanggal ng mga damo sa mga tanim na halaman. Wala na yung ulan. Ay, tama na muna yan. Ako ay pagod na. Pagod na, Ketch. Thank you, Amelito. Yan, tama na muna. Bukas naman. Kasi ako ay pagod na. Pagod na, Ketch. At ako ay nababad na rin sa ulan. Tapos hindi na ulit umulan. Paano ako makakapagbanlaw nito? Doon na lang sa loob ng bahay. Yan, bye everyone. Thank you sa lahat po ng sumuporta, nagtambay sa akin live. Thank you. Bye-bye. Thank you, Amelito. Manon nyo ayan sa Ate Mian. Thank you. Bye-bye.